Drop it. So today, we're going to talk about Earthquake! So, in an earthquake, we're going to tell you one by one what's sure and not sure about it. Yan. Sa mga sagot ng aming mga kaklase, I am sure that an earthquake is a natural phenomenon. Ano yung phenomenon? What is a phenomenon? Sir Dane, what is phenomenon? Kasi, kaya phenomenon siya, natural siya. Siyempre, alam naman natin na dahil nga sa plate tectonic movements, yun nga na nagpapa-trigger ng earthquake. So, tama naman siya dun. So, next, doon naman sa di sure, okay? Ano naman yung hindi sure, okay? Pakasabi natin si U-Scoop. Aubrey, U-Scoop, ano nga pala yan? They're not sure if fault lines are happening before or after an earthquake. Kung nag-exist ba yung fault lines before or after an earthquake? So gawin mo. Sige, dali. Kunwari, ito, fault line. Tapos nagka-earthquake, kung mababago ba siya? Okay. So, kung may magbabago ba, from time to time, okay? So, nawawala na yung golden hour natin. Yan. Next man. Doon naman tayo sa sure. Sure ulit, ha? Sure. Game. John Matthew, U-Scoop. Game. John Matthew, ano yung sure? Ayon sa ating sobrang lapit Philippines usually experience earthquakes because it is located in the Pacific Ring of Fire. Ibig sabihin, Ulit! Ano? sabi, Ano? ang Pilipinas nasa loob ng Pacific Ring of Fire. Hindi malapit, nasa loob. Basta. Anong explanation mo doon? So yon, sinasabi nga na parang mas frequent yung earthquake sa Pilipinas, dahil nasa loob tayo ng Pacific Ring of Fire. Okay. So, mas nangyayari maraming earthquake sa Pinas kasi yun nga, nasa Pacific Ring of Fire! Next is, doon na sa di ako sure. Okay, ano kayo yung mga hindi sure? U-Scoop, Imarie, di tayo tapat. Yan. Ayun, isa sa mga hindi sure if it's true that earthquakes rarely happens in cold places. Oh, paano mo na ebas? Paano? So ayun, hindi siya nababase sa climate sa tingin ko kasi, ayun, lapit. Sa tingin mo kasi? Sa tingin ko, hindi siya nababase sa climate kasi yung location ng Philippines is a tropical country. Pero hindi ibig sabihin nun na if yung mga tropical countries is nakakaranas ng mga ng more frequent earthquakes. It's about the location. Walang factor yung climate sa earthquake. Okay. So, sinasabi doon na kahit na ano pa ang inyong klima, wala pa rin magbabago. Kung magkakaroon ng earthquake, may earthquake pa rin. Okay? Next, babalik naman tayo kay U-Scoop Irwin. U-Scoop Irwin, lumapit ka dito. Lapit! Next, nabigay na sure! Sure, Irwin! Sure! Ito naman sa mga isa sa mga got sa aming mga sure ako. It is a probable cause for tsunamis. So, medyo tama naman siya doon. Kasi kung ang epicenter naman or hypocenter, basta pagdating sa oceanic plate, dun pwede mag-trigger ng tsunami. Kaya tama naman siya dito. So sinasabi mo na sa oceanic plate boundaries, magkakaroon ng tsunamis from the earthquake? Yeah, pag dun nag-trigger yung kung saan nag-start yung earthquake. Pwede naman. Reliable because napag-aralan namin to in grade 10. Ano mga nag-grade 10 dito? Taas kamay. Lahat ng nag-grade 10. Ako rin. So, balik naman tayo ay U-Scoop John Matthew. Lapit dito, John Matthew. Ay, hindi. Joke lang. Si U-Scoop, ano pala? Di ako sure. Sabihin ka naman ng di ako sure. Di ka sure. Sige. So, hindi sila sure if earthquakes can be detected ahead of time. Oh. Sino nga ba nakakalam kung magkakaroon ng earthquake? Sige. Explain mo nga naman kung bakit pa naman hindi siya sure dyan. Hindi kasi talaga nadedetect yung earthquake, yung exact time. Hindi siya nadedetect ng exact time, pero Ayos lang yan. pero, nadedetect siya na magkakaroon, hindi lang yung exact
So, feeling ko naman doon, nag-base yung mga tao sa fault lines. Kumbaga, alam niyo yung the big one? Oh my God, the big one. The big one. Yung the big one po kasi, mga, drama beats. Yung the big one po is an expected earthquake sa West Valley Fault na tatamaan yung Batangas at yung Cavite. Doon, yun yung pinakatamaan. So, alam nila kung kailan, alam nila na magkakaroon ng earthquake, pero hindi nila kung kailan, kaya hindi kami sure doon, okay? Next naman, use scope dyan, Matthew. Bigay mo naman kami ng sure ka. Okay. The pressure beneath Lasan mo naman. the pressure beneath the tectonic plates causes the ground to move. The pressure what? The pressure beneath the tectonic plates causes the ground to move. So, ibig sabihin, parang yun nga, yung parang build up ng pressure sa ilalim ng lupa, yun yung nagkakos ng movement ng ground or what we call earthquake. So, masasabi mo bang mga sinasabi nating sure ay reliable? Oo, kasi mga scientists na rin ang magsabi niyan. Mabigay ka nga ng scientist na joke, miss. Tapos, next naman, new scoop, Imarie. Magbigay ka naman ng last na hindi ka sure. Last na to mga kaibigan. Last na po ito. So ayun, when the earthquakes occur, the water from the lake dries up. So, dries up. Parang for me, dries up. Nagkukos yung drying up ng mga lakes dahil sa weather or sa sobrang inat gaya ng El Nino. Earthquake kasi parang wala siyang relation sa pagda-dry up ng mga lakes. So, hindi nga reliable yung... So, andito po kayo para magpaalam na sa aming vlog. Sa muli, ako po si Jack. Irwin! Imarie! Aubrey! JM, Matthew. And we are Earthquake Vloggers 2K19. Bye guys!